mapapabilis nga talaga yung paglilinis natin dito ng kotse, ng motor at iba pa kung meron kayong mga sasakyan, makakatipid talaga kayo dito. Sobrang lakas talaga ng buga niya para talaga siya yung ginagamit sa mga car wash. So kung gusto niyo naman may sabon, gagamitin naman natin tong foam pot. So nilagyan ko lang siya ng dishwashing liquid. Ang kita nyo naman, bumubula rin naman siya and then nagpo-foam talaga siya. Ang color white na nozzle, ganyan yung buga niya para siyang naka-wide, yung pinakabuga ng tubig niya. So complete accessories na nga to kapag binili nyo at wala na kayong kakailanganin pa. So meron lang siyang option kung gusto nyo dalawang battery or isang battery lang. Nakalagay na nga siya dito sa toolbox, so meron na rin siyang manual kaya hindi na kayo mahihirapan mag-assemble. Worth it talaga to, kaya kung naghanap ka din ng pressure washer na affordable, ilalagay ko yung link sa yellow basket. Check out na!